Sa 19 na munisipalidad at 3 syudad sa Pampanga, madalas na mapuri ng ilang netizen ang lungsod ng Angeles dahil sa palagiang update nito kaugnay ng kanilang vaccination rollout. Katunayan, ipinagmamalaki pa nga ng city government na nitong August 19, 2021 na hit nila ang record-breaking na nasa 7,874 individual na nabakunahan kontra COVID-19 sa isang araw. Ayon sa Chief Vaccine Implementor ng Angeles City na si IC Calaguas, hindi sila nababagalan sa deployment ng bakuna ng DOH. Bagkus, tinapatan lang nila ang hamon ng DOH na lampasan ang minimum na 3,000 daily average administered vaccine kung gusto umano nila na mas malaki ang vaccine allocation sa syudad. Hindi kami nababagalan. Although sana maibigay na weekly. Maibigay weekly yung halimbawa, yung katumbas ng capacity namin. Let's say ang katumbas ng capacity namin a week is 25,000. Sana weekly bigyan na kami ng 25,000. Ganun lang yung gusto namin. Bukod sa 2 mega vaccination sites ng syudad, ang pagbaba sa komunidad at paggamit ng halos kalahati ng working population ng City Hall ang nagpabilis sa vaccine rollout sa Angeles City. Itinalaga niya ako as chief implementer ng vaccination program. So binigyan niya ako ng free hand para gamitin lahat ng departamento ng syudad para mag-volunteer dito sa vaccination program. As you can see, ang mga staff na gamit namin sa vaccination program, 500 munisipyo. So almost kalahati na yan ng manpower ng mga permanent position sa City Hall. As of August 19, 2021, higit 73,000 na ang bilang ng mga fully vaccinated sa Angeles, habang higit 127,000 naman ang tumanggap ng first dose. Higit 320,000 naman ang target na mabakunahan sa naturang highly urbanized city para maabot ang herd immunity. Makikita rin sa post ng Angeles City na naka-itemize kung anong brand ng bakuna ang naiturok at anong priority eligible group nabibilang ang mga nabakunahan. Hindi umano ito pagyayabang ng syudad ayon kay Calaguas, kundi katungkulan lang nila para ipaalam sa publiko ang status ng rollout ng bakuna. Basic lang, Pao. Lahat ng ginagawa namin kailangan malaman ng ating kababayan kasi dapat due yun sa kanila. Yeah. Ibig sabihin, we are mandated to serve them. So dapat lagi silang informed. Sa performance ng Angeles City, ramdam ng ilang maliliit na munisipalidad sa Pampanga ang tila umano maling akala ng mga netizen na ginagawang paghahambing ng syudad sa mga munisipalidad sa Pampanga. Ito ang daing ni Mayor Dante Torres, kasabay umano ng pambabash ng mga netizen sa kanilang pag-roll out ng bakuna. May karapatan naman silang mag-bash, pero meron din naman kami karapatan na dapat di kami ibabas dahil kung ano lang ang dumarating sa amin, yun lang ang pwede namin isaksak. Inamin ni Mayor Torres na gusto man niyang ipagyabang ang vaccine rollout sa kanilang social media ay hindi nito maipagmamayabang dahil sa kakarampot lamang umano ang dumarating. Naihalimbawa pa niya ang 500 doses na kamakailan ay naibaba sa kanila na pinaghatian pa ng nasa 31 barangay. Kamukha ng ating mga kapitan, halimbawa, bigyan kita example, pare. 570 yata ang darating, no? Dumating. I-divide mo ng 31 barangay. Wala man tigbebente bawat barangay. This time, paano ka gagawa ng ng 3 vaccination site? Makakatanggap ka 500. Yung manpower mo lang, mas marami pa yung manpower mo kaysa magpapabakuna, di ba? Sa 87,000 na target mabakunahan sa Guagua, Pampanga para makamit ang herd immunity ay nasa 10% pa lamang daw sila o higit 8,000 ang nabakunahan. Vaccination percentage sa amin ito, 10% pa lang kami, pare. Pakiusap niya sa mga kabalen na nambabati ko sa kanila, unawain muna na sila'y nakadepende lamang sa limitadong alokasyon ng bakuna mula sa provincial government. Explain naman ni Governor yan Kung ilan ang darating, i-divide naman kami ng hindi naman equally divided. Pro rata, depende sa population mo. Kung halimbawa maliit ka, kamukha ng Saswan, konti lang yung mapupunta sa'yo. O, di ba?
Hindi kami kamukha ng mga syudad. Meron silang sariling supply na diretso sa DOH. Sinikap ng CLTV News na makipag-ugnayan kay Pampanga Deputy Chief Vaccination Program Malu Lacson kung ano ang estado ng distribusyon ng bakuna sa 19 na munisipalidad sa Pampanga. Sa limitadong impormasyon mula kay Lacson, as of August 18, 2021, nasa 303,178 umano na kabalin ang nabakunahan sa 19 na munisipalidad ng Pampanga. Paulo G. Santos, CLTV News.